natin. Ayan, ito po may vlog. Ganun po. Pambili sa akin nagpasigit po. No. Hello sa inyo lahat. Shout out po. Hindi mayatang po. Wala ito po. Shout out. Bigyan na shout out po sa inyo lahat. Nandito po kami sa Pampanga. Lugar ni Chow Chow. Nasa ano po kami? Nasa desierto. Sana all desierto. Ayun o. Nakalive kami. Nasa desierto po kami ng Pampanga. Desierto ng Pampanga. Sana. Ay, bigyan na shout out po sa inyo lahat. Magandang umaga. Good morning, good morning, good morning, good morning. Ito na na vlog. Medyo pagod pa po tayo. Hindi, meron to sa Facebook yan siya. Hindi ako nakashare sa Facebook. Pero pwede yan sa Facebook. Pag-tick share, to share. Hindi ko nga natin. Pag tinanong ko sa Facebook page. Aking Facebook account. Bigay-bigay lang shoutout po. Nandito kami. Ayan. Kawawa naman yung kamuting kako yun. Lalaki na yan. Kawawa naman. Kamuting kahoy, kamuting kahoy. Anong tawag yung kamuting kahoy sa Bisaya? Ang tawag sa Bisaya ng kamuting kahoy, bakal na kahoy. Bakal na kahoy. Saan pupunta yan? 3 million in the house. Miguel, shoutout po sa inyong lahat. Good morning ko. Ayan. Nasa aquarium po tayo. Nasa good morning sa lahat. Medyo mainit na. Maga pa, mainit na. Yan, malalim yung mga lubak. May mga kamuting kahoy. Kamuting kahoy. Ayan, nawawa ng mga kamuting kahoy. Vlogger sa atin siya. Kuya po kung magdadala ng swerte sa na. Shout out. Mega live shout out. Namumunga pa ba yan? Kawawa na yung kamuting kahoy. Ngayon, kawawa yung kamuting kahoy. Di na babasa. Shit. Ngayon nabasa yung ano dito, yung rough road, nabawasan yung ano, alikabok. Nabawasan. Ang kapal ng alikabok nila eh. Yung mga truck, ayan, natusundan ay pasalubok yung magkakagap ng mga buhangin. Sana 5 million in the house, big live share. So,
Yan, dami ng mga truck. Ayan. Sila. Yan, pasaw na. Kuha ng mga buwang. Net! Shout out mo si ano, si Ina. Shout out mo si Ina. Nandito sa mitla. Wala siya sa buhay niya. Ayaw mo. Ayan, sinashout out ni Kenneth si Ila. Nandito sa mitla. Sana ay alagaan mo daw ang inyong anak. Huwag mo pababayaan. Sana ako dahil huwag ka na maghabol. Nanonood ka ba tayo? Naghahabol ka pa, Kenneth? Nakakapul yun. Hindi ko pa naalala na yun eh. Sa bandai. Ayan, sabi ko sa inyo eh. Ayan, hindi yan ang naalala. Kaya shoutout po sa mga taga Bicol. Shoutout sa inyo na. Mabuhay po kayo lahat. Hindi naman ako nag-seatbelt kasi nasa ano din ako, nasa quarry. Okay lang na hindi mag-seatbelt. Yung malayo-layo to. Apat na kilometer. So, magkarating ng highway. Buti mula, nabawasan yung likabok. Hindi yung mula dito. Tagkataw lang ng likabok. Parang maalon ng dagat. Nagpapagawa siya ng video. Ito yung nakalagi. Ay, hindi na. 7 in the house. We can let me know. Rock Road. Dalawa. Ayun oh. Oh, ciao. Sana all. Ikaw na, ikaw kaya mo siya. Shout out sa mga ano dyan, taga Tarlac. Siyay kayo dyan, kamusta kayo dyan? Meron ako sinala dito. Tarlac. Meron lagi. Si ano, lagi naman ang lalaki. Kaya dito yung sa akin. Fernando. Sa Fernando Pampanga. Isa pang ulan kailangan pa umulan dito. Pang malakas Ulan na dito, baliwala lang yung ulan kasi yung kapal ng alikabok. Oo. Sobrang kapal, ayan o. Kita ko sa inyo yung Ito nga, medyo pumapit yung daan. alikabok. Hindi nga masyado ulit ka. Ayan. Umulan ako yun dito siguro Umulan, matatlong kinayod beses. yan, kaya- Baliwala pa rin. Baliwala pa rin. Sobrang alikabok. Sa kayong kalsada, lupak-lupak. Buti na ngayon, okay na. Kahit hindi na lang. Kaysa dati, maraming lalim. Lubak. Salamat po sa pagkasalain. Pwede lang shoutout po sa kita. Sa 5 million das. Dami na talabas. Thank you po. Talabas pa lang. Yun ang ibon. Ay, may ibon. Uy, uy, uy! Ha? Tabi dyan, tabi! Tabi! Ano naman ang ibon na to? Kala ko malaki dito. Kapasagasa yung ibon. 8 million in das. Mega live. Shout out po sa inyo lahat. Good morning, good morning, good morning. Sa Bisaya, Mindanao. Tiga-tiga po sa Taglan sa lahat. Maraming salamat po. Ayan, sa Team Jessica po, mega live shout out. Kay Manoy Amoyo, kay Manoy Berdo, shout out. Oo yun. Sa lahat, mega live shout out. Ayan, nakikita yung alikabok. Yan ang mataas na yan. Yan ang kapal ng alikabok. Ayan.
Alikabok yan, cobra. Yung gusto nyo, pwede pulbo yan. Yan, talagang grabing alikabok. Tulog, gusto ko lang pa ako. Ha? Mga Bicolano, maray na aga sa Ilocabos. Maray na aga? Maray na aga? Anong maray na aga? Tagalog. Tagalog, anong maray na aga? Magandang umaga sa inyo lahat, mga Maray na kaulo. utko. Ha? Maray na utko sa Ilocabos. Bahala kayo sa buhay nyo. Wahala. Upay. Ibig sabihin naman, maray na utko. Magandang tanghali. Ang maray na hapon, magandang hapon. Hapon. Oo. Ayan, nakargado na si po. Marami dito ang kuwari na pwede pagkuwari ng buhangin. Depende kung anong gusto nyong buhangin. Kung puro buhangin na. Diretso na ako sa labas. Kung puro buhangin. Sa bakay. Ha? Diretso na ako sa labas. Dito ka sa labas? Ayan, babayad tayo ng Passway. Shout out dito sa Passway. Sana magyaman kayo. Kami hindi. Excuse me po. Ayan, maraming mga tarak na mga buhangin. Wala po ang buhangin. Taas naman. 10 million in the house. Mega love shout out po sa inyo lahat. Good morning, mga idol, mga langga. Sana all. Sana all, langga. Chow, meron langga. Kami wala. Palangga meron. Ay wala. May palangga. Eh si Kenneth pala wala namang palangga yan. May palangga Kenneth? Wala. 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 Shoutout sa aking palangga. Si ano, last week. Shout out daw sa ano ni Chow. Ano, advance happy birthday. Masya. Hindi kayo na sana. 6 million in the house. Nandito na tayo sa kalsada. Medyo malapit na tayo. Meron pa tayo daan na kaunti. Pinapanood ko ng live. Patamsak ko ng ating live. Maraming salamat. Ay, ang dami ko, no? Makuhaan. Ayun yan na. Meron din na nagkakarga. Ayun Ito, ba po dito dyan? daan, no? Di ba po dyan ha? Ano yan? Yan. Kakarga. Mga order lang. Ayun yan. Sarili lagi. Pasarili lang yan? Ano? Pasarili? No. Sarili. Another Passway. Passway. Resibo na. Resibo po. Resibo. Marami ditong kumukuha ng mga buhangin. White sand sa Tagalog. White sand sa English. Baliktad na. Napacheck pa ako na receipt. Ayan. Nandito tayo. Medyo malayo na yung pag-accounting. Hello po sa lahat. Morning, mga idol. Sa inyo na. Pakapit ng damit ko. Parang tayo dito masulat sila. Another Passway. Hi, ma'am. Thank you. Parang ayaw parang umaayaw mga Nagpupulang kahapon dyan ah. ha? Nagpupulang kahapon. Saan? Dito sa bago umakyat ng putol na live.
Putol na. RPG. Yan. Nandiyan sila, tunggaan pa sila dyan. Sila na lang nagkabubuan pa eh. Nagkabiti na nyo. Pupunta yung parang isa eh. Ha? Pupunta yung parang isang driver. Kung nga, nadali ng basong nakakali, ano? Meron. Basong buti nila basag eh. Hindi na makakapak ng silid na doon. Ito. Yung ano yan. Jake Rose. Yan po sa inyo lahat. Good morning. Salamat po sa pagtambay sa live. Pagtambay sa live. Tapos ang po ng ating live. Tapos ang sapat na. Ayan. Sana'y maulit. May airport pa oh. Subingit pa yung ano eh, dump truck eh. Nakakapiraso pang rough road. Ang ating tatahakin bago makalabas ng highway. Yun na yun. Yan na oh, ang rough road. Buti nagkatubig na yan. Ito yung tuyo yan. Million, Miguel Love, shout out. Salamat po sa pagkasalay. Aray, lalim ng rapo. May yung mga truck. Sabihan sila. Sa lubungan dito, balik natin yung pagmamaniw dito. Para tayo nasa ibang bansa. So, sana'y maulit. Ano nakasakpan siya? Yan yung Rosario. Ha? Ano nakasakpan ito? Yung Rosario? Sakop. Santa Barbara. Santa Barbara. Akala ko sakop ng ano. Hindi. Sakop na ito. Santa Barbara, Bacolor, Pampanga. Bacolor. Para Bacolor, Pampanga. Yeah, shout out po sa mga taga-Pampanga. Shout out po sa inyo lahat. Sa Bacolor, Pampanga. Ano po sa lahat. Mga driver dito, driver penalty. Miguel, shout out po sa 3 million daw. Thank you po. Ayan, medyo malapit na po tayo sa Sinisan. Yan. Sanay. Minsan sama natin. Minsan sama natin. Ay. Kala ko ba nakarating na dun yun? Kung nakita nyo na, yung mga plantation ko yun. Diki. Oo, Yung nagagaling nababalitaan. na ang mga pinatubo na buhangin. Ito lang po yung Pero sabi mo hindi ko siya napapahitan. Tambalis, Tarlac, Pampanga, at kung saan po. Naikutan ng bulkan. Dito po nagagaling. Ano? 5 million in the house. Ikaw.
yung dagat. Sana'y maulit. Ayan, nandito na tayo sa... Ayan, nakalabas na tayo. Malika. Kalsada. Balik tayo ng Laguna. DQ dinadaanan natin, DQ. Mabuhay, mabuhay. Salamat po sa pagsilip sa live. Thank you. Kaso pagka natulog ako dito, sasama nila ako sa biyahe. Oo. Ganyan makababa. So, million in the house. Shout out. Maraming salamat po sa pagsilip sa live. Hindi ako makain pinakita. Yan, sa lahat po. Sa lahat po ng mga vlog. Morning, good Hindi morning. ako makain pinakita. Masaya nyo maggabi at araw. Nakalimutan natin bumaba ng tindahan para magbugas. Oo nga pala. Bakit mo yan? Dire-diretso eh. Hindi, mamaya yung tumutong sarap ng bomba. Hindi, meron naman doon sa titigilan na. Sa gasolina. Meron gas. Sa gasolina. Eh, may baka. Kasakay natin yung baka. Araw ba? Anong araw ba yun? Merkulis. Ngayon po sa Sabado, uwi tayo ng Bicol. Kaya samahan niyo ako. Ako po'y mag-uwi sa aming probinsya. Pupunta ko sa saan yan? Team Kalingap. Kagabi. Yan, sa mga taga-dahit po, shout out. Charity po na Gusto ko. kay Kuya Bal Santos. Gusto ako. That's shout out. Sa kurap na tupa. Yan, sa nawal po kanting ko. Tapos ako dyan sa mga charity vlogger ng Jai. Shout out po sa inyo lahat. Samahan niyo po ako sa Sabado pag-uwi ng probinsya sa Bicol. Tayo ay uwi dahil reunion namin. Kaya hindi ako uwi nung shout out sa mga taga-Bicol. Tagal-tagal tayo din nakauwi. Ilang taon. Ayan, dito tayo sa labasan sa highway. Magkano lang tayo ng kalang na resibo. Bayad ng busway. Adyaw. Ano meron ka ba? Meron pa? Meron pa. Ang parang kumati siya. Pagka wala ka nang ano, sabihin mo lang siya. Ayan, magpapaano tayo ng resibo sa kalap. Kalap po yun yung buhangin na nanggaling sa aquarium. Paparecord na po. Busway. Ano tatatapon?
Di, ano? Hello po mga buhay. Nasa ano po kami? Bacolor, Pampanga. Parang laki katawan natin. Parang laki oh. Para tayong pit na pit eh. Pit ng damit. Ayan mga kabaka. Na tayo mag-ano? Breakfast. Sana all breakfast. Ayan yung ano ng mga ano yan. Ng resibo. Ayan, kapalis tayo. Paparikod. Paparikod yung mga resibo bago lumabas kasi para ano yan. Passway. Ayan na yung hustler namin. Yung hustler yan dito. Kaya may hustler yan. Magpapakarga ng buhang. Ayan, palapit na chow-chow. Ayan na. Dahil bakit mo ka? Oo. Sige. Ito pa rin. Balik kayo bukas. Ano yung resibo? Ayun na. Hindi yung ano pa. Passway. 300. Wala? Wala. Ayan. Ha? Hindi na. Saan? Wala. Ayan sa kamay mo. Wala oh. Ikaw inabutan eh. Wala. Sino mo dyan? Wala akong binigay eh. Wala. Wala oh. Wala. Resibo pa rin sa'yo. Wala kang resibo. Wala. Wala resibo. Huwag mo doon sana kung wala resibo. Ba, wala resibo? Wala. Resibo? Walang binigay resibo? Wala nang binigay resibo yung ano. Kabila? Talaga naman. Ano? Ano daw? Sa kabila daw. Sa kabila? Doon. Kabila. Sa upli niya. Doon sa gilid. Dito? Ayun. Ay, sa kabila. Ba't wala resibo sa kabila? Ay, buhay! Naku, mga idol! Hindi naman sinabi sa kabila eh. Oh, akala ko may passway na sa kabila. Gawin mo na lang. Na, Alin? lahat mo na lang. Wala? Hindi, yung galing doon sa opisina, wala? Ano? Wala ang resibo? Wala pa. Dito? Lapit ng mga ano. Pagpata. Ah, wala pa. Pero gawin mo na lang. Gawin mo na lang yung mga sunod. Bale, 300 din, oh. Oo. Ilan ba 20 to? Di ba dalawa? Oo. Bale, dito 300. Eh, wala resibo. Yan. 560 lahat. Kasama yung 300 na to. 5. 60. 60.
May 60, 20, 20, tapos 50, 70, tapos 30, 30. 150 nga. Oh. Ay, hindi. 150. Plus 50, 200. Oh. Plus 70. 70 na pala. Kaya mali pala. Oh. Nasa 620 yata yan. Oh. 150 nga pala. 5. 200. 70. 310. 310 na to eh. 19. Yan. 150. 200. Buhay mga idol. 310. Bali 610 lang. Sante. Yan, ba dyan? Kaya ito lang gagawin. Wait, 20. Dito na tayo sa National Road na San Fernando, Pampanga. Kalabas tayo. Papahinga tayo sa sa Pulilan. 5 piras. 50, isang daan. Gawa ng content. May po sa lahat. May ano. Tumawid na bubulit. Ha? Hindi pa sinulatan ni Chop Chop eh. Kaya tayo kahit Ito. kay At saan? kay nanay. Manay. Unay. Sa baba. Sumikulilan. Yeah. O yung kinakainan natin. Okay. Doon. Yan. Saka ba natambay? Doon sa Pulilan. So may yung may... Napakainit dito sobra. Hindi, doon ka nga sa may pulilan natambay. Doon sa may ano ba tawag dito? Sa may tabi na... Ay tapat ng yung nagbebenta ng goto bat Yung pares. Yung pares, doon ka natambay. Ano rin yung pare? Doon, sa tinatambay. Ako na, di ba saan mo natambay ka sa pulilan? Nalitsyonan ba doon? Oh, yung pares. Ikaw ba natambay? Bago ko ano. Bago ko na. Hindi. Nagkakapay na ron dyan. Eh, dun nga, sa tapat mo. Yung pares, tinatambay namin. Yung bukid, yung tabi. Oo. Yung may ilog-ilog. Ilog. Ano ba? Sinasabi mo yun? Pinaparesan natin. Ay, baka yun sa tabi ng lumitindahan. Eh, kalaban dito init na napakainit. Makailitin doon. Kahit dito, napakainit ka. Ano nga matambay dito sa atin. Ang init. Doon na lang tayo kumain. Kanain natin sa malapit sa bago magpulilan. Marami nakain. Dati natin lagi kinakainan. Kahit pupunta pa lang po tayo dito. Saan ito binambol ka na ising? Mamaya, turo ko sa'yo. Tulad ko muna. Tabi ng vulkanin. Oo! Ano, sa para sa na? Wala pa nga eh. Bilitrak po tayo sa Fernando. Alas 8 na. Sa para? Oo. Sa ano? 17. Hanggang nag-aaras ba doon? Navy. Yan, alas 9? Dito ka naman dadan. Bilitrak po ngayon. Fernando. Banana ulit tayo. Kita natin yung pwede ito yata. Ikan. Eh, di naman ano yun eh. Ha?
bakit dito? Yan na. Ay, makakapagod kumain din. Bakit? Marami ka ano dyan. Ay. Ulit-ulit. Laging ano, laging tinolang bangus. Walang bangos. Ay, hindi naman dyan. Marami naman namin. Sa'yo lang, ang dami nakain. Ano, bakit dyan si Roay mo? Ay, sir. Ay, yung green, oh. Eh? Ay, ay. Hindi. Maputla yung pagka-green ng kanya. Parang tayo ano, bata. Hindi naman, ano, ang tagabi pa yan nakacharge ng ganyan eh. Hindi pa nagana yan. Hindi nagdadagdag. Ha? Kung iyon, hindi nagdadagdag yan. Hindi mo nakatouch yun. Nakacharge sa inyo kagabi? Chat-chat yan sa'yo. Oo. Pa-Facebook ka, ano yan, fast charger yan. Ilan ba yan? Type-C. Sabi ko. Fast charger ko nga eh. Bilis yung tin ng kanina. Kasi, Yung gap year ko dyan, nasa ulo. okay. Bakit? Oo. 20 volts lang yan. 24 volts yan kasi 24 volts naman yun. Anong araw? Merkulis? Bibis. Kapitong biyahe ko to. Itong biyahe? Yan, mga nagpapatrakan lang yun eh, no? LCB truck na yan. Alas ngayon ba dyan? Hindi sa ano yan. Actually, yung pagkalan. Lupa? Lupa. Ayaw mo ganun. Ganun. Shoutout po. Nandito po kami sa San Fernando, Pampanga. Nakalabas na tayo sa highway. Ayan. Saan tayo ng oras na? 8 pa lang, 8:30. 8:23. 8:23.
Ayan, ballpen. Yun yata. Good morning, good morning. Good morning sa inyo lahat. Hello, hello. Mabuhay mga idol. Kumusta kayo lahat? Sana ay nasa mabuti tayong kalagayan. Sapang tayo din eh. Ayun, may tinapit pala oh. Isa ngayon. May ibang isa. Okay, isa. Ayan. Papatakpan lang tayo at may truck ban po sa San Fernando. 6 to 9 ang truck ban. Para tayo mahuli ng truck ban. Miga-miga shout out po sa lahat ng po. Basta po kayo. All. Kaya mo nakalagay na date dyan eh. Oh. Wala yan. Hindi pa meron. Hindi pa wala. Ganun lang yung nilalagay na dito. Ay, hindi yata. Hindi ko kahapka. Ano yan? 50, 50, wala na eh. Ayan, right? Hello po mga idol, shout out po. Ayan, dito tayo San Fernando. Ay po. Madaling ang sinigang. Akala ko ay di kita inibig. Akala ko ay di kita kailangan. Hello, hello mga idol. Good morning, good morning, good morning, good morning. Magandang umaga sa lahat. Sana po ay tayo ay okay, nasa mabuti, ligtas ano man mga ginagawa natin sa pang-araw-araw. Ayan ang inyong lingkod. Ito nagga-drive, drive sa ating unit. Medyo pagod sa biyahe. Sunod na biyahe. Ayan, samahan nyo po ako sa aking pag-drive, mga idol. Ayan, shoutout po sa lahat-lahat. Kumusta po sa lahat, hello. Miga like shoutout po. Tayo ay papahinga muna tayo hanggang 9 kasi tarakpan pa dito sa San Fernando. Mahirap pong mahuli
Kasi meron pa tayong ticket sa Maynila. At hindi pa natin natutubos. Meron magka-doble-doble ang ating huli. Kasi pag huli ka, tapos maduspindi ka, kawawa naman ang ating hanap buhay. Tayo ay kakaroon ng violation. Kunting oras na lang, tayo ay usad na. Diba? Yan, shoutout po sa mga taga Bicol dyan. Yan, sa lahat po ng mga driver, shoutout sa inyo lahat. Ingat sa pag-drive. Yan, sa Team BC ka po. Ito ay jump shoutout po sa inyo lahat. Salamat po sa inyo. Sando lang pagka. Hindi lang ba nakasando? Kasi mahirap na. Baka matipuan tayo ng na LTO, nakasando tayo. Tayo ay doble ng ating damit kasi nakasando tayo, nasa highway.
Pumagod siya. Pag-araw ka siya. Kapatakpan din yan. Para pagiging natin. Ano oras na? 8:43 pa lang eh. 8:43. Dapat mga 8:55 ka ng palis. Pag sabi-sabi ko sa iyo na ano pati ang break. Sana'y mahuli ang ilang beses itong umulan na malakas. Ayan, may abang-bang eh. Kuwari eh. Para silip-sip lang yung tubig. Wala nga nangyari. Silip-sip lang yung tubig. Yan, yung dadaan yan eh. Kaya nagtabi yan yung mga. Diba? Four, five pa lang. 15 minutes pa. 15 minutes. Sana'y mauli ang dating amin. Wibis bukas, ano wibis? Kahit Sabado, pwede pa sa tumawag. Basta, ay, Mga ano? kung kaya ba, may natakbo, ang saga natin, ano ba, bukas, wibis. Siguro, pupunta siya ng muli. Kaya pag natakbo, nawawala. Yung. Meron ba?
Hindi na sinunog ano? Hindi na sinunog. Ay, may isa pala yun. Hindi naman yung tubo. Kanina tubo. Yes, yeah. Shout out. Shout out. Nakakalisay. Ano ito? Ay, ano naman? Ano yung tubo to? Makulimlim ang panahon. Maganda. Biga-biga siya. Ayan, dito tayo sa flyover ng San Fernando. Ayan, wala nang pagpan. Alos 10 minutes lang yata. 8 minutes. Good morning po, good morning. Bigyan shout out po sa inyo lahat. Kamay.
Bante, bante. Morning na kayo. Ayan, nandito tayo sa Daniel Crossing ng MacArthur Highway, San Fernando. Dito na tayo sa National Highway. Papahinga tayo sa may bababa tayo. Ayan. Tayo sa Ayan yung flyover. Bawal ang truck na dyan. Dati pito. Ayan yung pinapabawal. Mega shoutout po. Yan, sikat eh. Tuloy tayo. Hello po. Yung ano, makulit-lit yung panahon. Kaso inaatid tayo. Kasi wala pa tayong tulog. Diba? Kita nila yung ano. Hindi kinaya yung padyak kaya pinulat.
Bibis, bibis. Sayang naman yun. Okay. Saan tayo na? Hello po, shout out po. Buhay po, mga idol. Salamat po sa pagkasalay. Thank you po. Dito po tayo sa Pampanga. Tayo na materialis sa Pampanga. Tapos po na ito dahil thank you po sa mga nag-dance sa akin dahil yan. Kasi wala pa tayo po. Outside mga pulis ng karahe. Sana kung na mga debit. Mating tayo na magpangano. Mag-4. Magpahinga tayo sa pamilya. Kaya mahirap kapag mainit. Hindi ka makakatulog ng init kahit mainit ka pa. Kalaban ng mga driver. Init ang pan. Tayo po sa inyo lahat. Hello po, shoutout po. Liga lang shoutout po. Salamat po sa pagsilip sa aking live. I don't think you can. Nandito po tayo sa MacArthur Highway sa Pampanga. San Fernando. Ayun po ay may karga tayo ng buhangin. Madalay natin sa Laguna. Sa Binyan, Laguna. Ano naman natin na. Maningon po sa lahat. Ito. Maraming salamat po sa inyo. At huwag niyong kalimutan po na magtamsak ng aking live. Tamsak po sapat na. Sana all. Laking tulong na po yun sa aking live. Thank you. Sa lahat po na mga taga Marinduque, shout out po sa inyo. Kapitana po siya sa lahat. Magandang buhay sa inyo lahat. Talaga tayo.
sana yung highway niya, pati pinagbabawa niya national highway. Hindi kali mga highway. Isa nasa gitna pa yung mga highway. Kasi naan, pwede pa yan. Yan, katid yung highway. Munik ko, munik. Hindi ka lang siya naman po sa pagkakalay. Pinakot tayo. Matamsak ko ng aking live, mga idol. Maraming salamat. Ayan. Welcome to the vlog. Hindi ko na naman ito. Kaya tayo naman sila. Nakatok tayo mga idol. Mainit na dito. Mainit na. Isang pa. Kaya muna kaya natin ang pagkasan. Hindi pa pansin. Ngayon tayo ng pandisan mga idol. Ay.
ng panahon. Hindi ko. Hindi ko. Hindi. Dami hindi ko. Hindi ko. Saan pa tayo? Dito sa kabila. Yan o, yan o. Kain muna tayo, kain. Ano, tara. Almusan muna ka. Yung tiyo eh. Huli lahat yun. Ha? Huli lahat yun. Dami nahuli doon o. Dami. Yung tiyo yun, nandun. No? Helera sila. Lahat ba hinuhuli eh? Ha? Lahat? Hindi naman. Hindi naman tayo pinala. At tawag yata si Bus. Kain mo lang po kami.
Ay, kabayo. Tapos lang natin kumain mga idol. Init. Tapos lang natin kumain mga langga. Almusalan. Huli kayo dyan. Stay dyan. Hindi kami galit shout out sa inyong lahat. Ayan. At medyo may LTO, may mga huli. May LTO. Hindi naman tayo pinara ng LTO. Okay, nakita wala seatbelt. Ay. Sarap pa kumain dito, mura. Ha? Mura. Magkano sa'yo? 95 yata yun. 95? 38 ka lang. Ilan? 88. Ano, dalawang kanin nga pala yun. Ito kasi kanin. Bakit tayo nata? Saan? Okay, okay. Eh? Sana'y makulit. Mainit na ang panahon ngayon. Hindi kayo ng LTO. Bagay maabang nga naman yan. Dami nakaparada. Ito mayroon ka dito. Kainit ka. Hindi mo kahit pagkapag dito. Hindi na kami yung LTO kaya hindi ka nakita na kasi kumilis niya ka niya. Hindi nakashort pa tayo. Nakapaa. Dahil na pa yun issues. Ay.
Grabe ang init. Sak-sak. Kaya ang ano yan. Singaw. Higit. Hindi nga ano. Ha? Hindi. Hindi talaga. Hindi ang init. Yung singaw, mainit. Kaya, kasi mahangin dyan. Sino pasok mo? Ha? Yan. Saan may school dito? Ay, so? Wala kasi pesto ko malamig dito. Ang init. Pinakahangin-hangin ah. No? Dito lang hangin natin. Grabe ang init eh. Yun, Airbag na. naangat. Oo. Pangilan yan. Kaparking ko, kapatay eh. Ano? Hindi ko galaw. Okay, headband. Kala ko ba doon sa sinasabi mo pinaparkingan nyo malamig? Kaya, gano'n pa kung hindi mo namin kami. Wala namang malamig ngayon. Mag-hotel na tayo. Pasok mo sa hotel yung truck. Ila! Hindi yan magbibigayan. Yan, yan. Ang init-init. Ang init-init. Sikat na ngayon dito yan, mga lechong pares. Ang dami nang umaano. Punta nga kinainan namin ni, ano, eh, ni Raya. Saan yun? Overload na yun, ano? Doon sa may, ano, sa may, Ay, sa may Batangas yun eh. may bypass road. Sa tuwing hapon may anuhan. Ang dami, di kayo maubos eh. Ang dami, 100. May soft drinks ka na, may underlights ka pa. So may bakery. May bakery doon. Di ba nagpaparking ka ni... Nagraba pa kayo? Paparking ka sa may bus? Kan? Bypass road, ng Batangas City. Oo, doon na, no, parking ko talaga namin. Pag hapon tuwing may mga ano doon, kain-kain. Sa may bukid, sa may bukid. Lagi 100 mo, sigurado na.
Yung pares dalawang tao eh. May bulaklak, may lechon. Lechon Paris. Dito sa amin, halos lahat eh, yung sa may Iwan, doon sa may amin. Lechon Paris na mga pinangungulam lahat. So pa naman sino hindi bibili lechon Paris eh, may 50 pesos may lechon Paris ka na eh. Di ba? Kahit kabihin mo kukunti ang lechon eh, solve ka naman sa sabaw. Ang ulam na nga. Daming laman. Oo, dahil pa naman. Sa amin nga, may taba-taba. Bulaklak. May taba-taba na. Sana all. Tinasa na yung ano dito. Diyan kami lagi nadaan ni Ruben. Tinasa. Maghapon. Diyan siya nadaan. Lagi na yan ang dugo. Tapos ito, siya lang na, ikaw na ganun dito eh, nagturo lang sa kanya. Kaya, Ang dami niya pa sinasabi dati. Eh, hindi, tayo naman kasi na iniikutan ni ano. Di ba kuno? Sayang sa diesel. Eh, pero lipas ng ano. Sabi ko, ba't dito ka dumaan? Kala ko ba malayo to? lagi na dito. Eh, sabi hindi, nag-ano tayo sa ano. Nako. Ilan mo. Sabi na kayo sa mundo. Dahil hindi nagpapahinga. Sabi ko, kung gusto mo magpapahinga ka, dito ka na. Tapos, malapit-lapit ka na sa ano. Lapit ka na. Ano gagawin ko? Dami na gaya ngayon yung mga overload, ano? Ha? Dami na gaya, mga overload. Meron nga doon, ano? Andong pangalan, Bicolano. Overload. Bicolano. Pagkain? Bicolano Pares overload. Ha? Oo, ang dami na nga nun. Siyempre, sino naman kasi kakain ng ganun eh? 100 na bayad mo, puta. Isang kanin pa lang siguro sa overload na ng kakalulaan na tignan eh. Di ba? Binahay ko nga ito Batangas para ko nagkura-kura. Dami. Sino ba yung matakaw? Simutang only rice dyan, no? Di ba, binan yung ano, yung si ano binan na. Di ba, only rice dyan? Binan yung sa ano sa tatagin na. Ano yung ano? Yung ano, ano ba tawag na ito? Sa yung tawag na ito. Ano? Chow Maayaw na si Raya. Sa rice. Putang ina, inubos yung ano nga ginagawa sa kanin eh. Yung ulam buo pa rin eh, yung kanin eh, simot na simot lahat eh. Ginaganon yung kanin, binibilog-bilog. Tapos, Payat yun, oh. Mali mo kumain ng kanin. tapos, Ano yan, nilalabas natin yan, oh. Tsaka yung only wings. Di ba may only wings, katawatin? Oo, tangin ang yan. Hindi, meron pa nga pinatawa. shumai rice. Ay, nakakaawa yung ano dun eh. Ano? Segunda, no? Ay, terceran. Kwarta. Kwarta pala eh. Malaw, di ba tayo nagapasok? Bago makul naman. Kwarta. Ano yun? Ano yun? Hindi yan yan. Ay, oh. Hindi. Mga buko-buko yun.
Kasi nung bago nito, hindi naman ganito ang tunog ng tambotso eh. Ay, pinutulan nga pala. Ito lang yan. Kaya nag-iba yung tunog ano. Kaya nga po nga pala. Pero hindi na po kita kaingit. Parang butas na ano na. Dito sa rito. Sulang. Sabi solar rin. Terminal daw. Daming itak. Ha? Itak. Ano? Daming tinda. Bahala ka lang. Oo, ang gagawin sa itak. Grabing init. Init. Yan. Init. Init. Ano niya, singawin o abot ka sa loob natin eh. May aircon na may electric pa na eh. Paano kaya kainin sa labas na yun? Oh, Sobra. oo. Yari kumakain ngayon ng ano, matataba. No, Oh. sobrang init no. Ay, napares na naman no. Carmelita Pares. Yan. Talaba. So, ano ba? Ano yan? Pamachili. Pinakinakuha lang sa amin yan. Buhat, naglalaglagan lang. Sandan din ang isang kilo niya. Mangga, naglalaglagan lang. Ang takinig niya. Sobrang dami niya. Di ba yung pinaparadahan natin sa may kamatsilihan, oh? May bunga na ba yun? Wala pa.
yan mamaya. Ulan niya mamaya. Maganda. Mapalit. Pampanga.
awit ng aking ayun o. Nakita yung kaalam namin na nakausap din ni ano yun, Jordan. Eh, yung truck na yun. Beats ang dala nun, Bok. Ha? Beats. Beats. Oo, dala nun. Yung mga ano, tawag dito, yung mga crackcorn. Mais. Dala nun. Pwede lang dyan, ano ba? Dati pwede tayo dito eh, no? Puno ng truck yan eh, no? Ayun. Layo pa rin gagawin niya. Ito kayo.